Sis Vine, good morning. Mike Tan, good morning. Good morning, Sissy. Iwan ko lang to dito sa likod ng likod ng bahay yan, sis. Mga tanim namin na gabi. Ayan. Tapos mga talbos kamote para panglagay sa isda. Habang ako ay busy doon sa kabila, ako ay nagwawalis. Iwan ko lang to dito. Mega love shout out, 6 million viewers. Thank you, sis Vine. Maganda ba yung view? Oo, laing. Laing yan, sis. Masarap yan sa gata. Iba kasi kailangan daw natin mag-live. Kaya kung ano-ano na lang yung view ko dito. Nung isang araw doon sa aking strawberry. Araw-araw iba-ibang view. Bukas saan naman kaya? Thank you sis Vine. Green na green. Nasobrahan sa sa ulan. Kaya tingnan mo yung dahon parang may mga damage yung dahon ng gabi. Iwan ko lang to dito. Salamat sis Vine. Salamat sa lahat ng naandyan. Thank you so much. Ikaw, nag-live ka na rin ba? Kahapon, nakaano ata ako, 3 lang. Di kaya yung 5 na sinasabi ni sis Sky. Di kaya yung 5 sis. Wala na akong mai-content, Kaloka. Wala na rin akong pang SC. Kagabi. Kagabi kasi, nagkantahan kami dun kay kay sis Sky. Umakyat ako. Bumaba ako, na ata, mag 12 na. Isa lang. Kailangan natin daw yung chap-chap live. SC, direct live, SC, ganon. Sige sis, thank you ha. Salamat. Iwan ko muna yan dyan.
Big love shout out everyone. Kuya James, good morning. Shouty, Sir Napoles, Sis Marivic. Hala, padala mo na lang sa akin. Madam, good morning. Ayan, busy aketch. Walis-walis, all around, the corner. Lola Sweet, good morning, Madam. Thank you. Sis Antaray, Rosalie's Craft, and more. Thank you so much. Ayan, mag-ano tayo, maggulay tayo ng laing. Tapos, ayan, doon sa dulo merong mga talbos kamuting pula. Ayan. Tapos dito, halo-halo yung mga tanim ni Tres. May kamuting kahoy. Tapos, ayan, madam, Sis Marivic, nakain ka nito? Nagulay ka nito, Sis Marivic, ayan. Ang daming gulay na sigarilyas. Kahapon, kakalagay ko lang sa isda. Ang bilis lang nito, lumaki. Kahapon, ang liit pa lang yan. Sabi ni mother, wag ko na daw igulay ng igulay. Pahinugin na kasi kailangan namin mag-ipon ng seeds para pang tanim ulit. Yung aking mga ano dyan, wala nang bunga. Konti na lang yung bunga ng dalandan. Sis Dit, galaw shout out. Wow, sigarilyas. Oo sis. Kumakain ka nito, nagulay ka nito. Ayan o. Ayan, ibalik natin sa dating pwesto. Nakatutok sa mga gulay na laing or gabi. Siyempre, lalo na laing. Wow, favorite mo din ba, Sis Marivic? Masarap to sis sa ano, may sahog na hipon. Hipon or crabs. Hipon, mas masarap. Sounds like the jungle, sistress. Ganon. Paharang and tambay, good afternoon, Sis Dit. Ayan, good afternoon na pala dyan, madam, no? Shouty Dit. Shouty, madam, from Kuya James. Hello, good morning. Ay, ayaw maalis yung ano ko, drawing ko kahapon, pero hindi ko to binidyoan kasi napangitan ako. Ayaw maalis, mamaya pupunta pa man din ako ng bayan. You know. Narda sound. Happy birthday, Madam Dit. Oh, birthday, this is Dit ngayon. Happy birthday, Sis Dit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Sis Dit. Shouty, wow, sana all may pamahal. Shouty, may mahal. Sweet, good morning. Sana all, no? Maligayang kaarawan, Sis Dit. Sabi ni ano, Kuya James, my dodong is here pala. Oo nga, yung dodong mo. Yung dodong ko, ayun, tulog pa rin. My God. Naka-live din siya. Tapos tinulugan. Good morning, idol. Shout out from Mindanao, Agusan del Sur. Ay, wow. Ang layo naman, Sir Napoles. Good morning din po sa iyo, Sir Napoles. Dikitan mo po yan, sir, sila Kuya James Ridley, si Lola Bettersweet. Kahapon parang nadikitan mo na to. Si Sis Marivic. Hello po, good morning, Ma'am Indaytonet. Happy Saturday, sis. Ayan, thank you. Mabuti, shouty. Inday, shouty. Salamat po sa inyo dyan.
Big love shout out everyone. I miss you, Dudong. Wow, sana all. Tamsak lang ako sa short mo, Vic. Hindi ako makakomment, iwan ko lang. Oo, ako din. Kapag ang gamit ko yung Ninja ko, hindi ako makapag-comment sa mga short video kahit panoorin ko yan. Kaya ginagawa ko, nanonood ako ng short sa main. Nakaka-comment sila kapag long form video. Pag sa short, hindi rin ako makapag-comment kapag ang gamit ko Ninja. Kagabi sis dit, 4 hours lang yung natambay ko sa'yo. Nalubat yung CP ko eh. Pagtingin ko, pagising ko ng alas 7 na ako nagising. Nakita ko, nag 6 hours ka lang pala kahapon. Mm-mm. Ano daw ba handa mo, sis Dit? Marami yan ihahanda. Lola Sweet. Dudong, kumusta? Ayan, tumawa si Kuya James. Wahahaha. Oo, ako din, nalubat. Ewan ko lang si Master kung tumambay. Sabi ko, tambayan si Sis Dit. Dong kakadong. Dong kakadong. Dudong, musta din? May Dudong, they said, kumusta? Parang busy si Kuya James ha. Bihira ako makita sa YT. Bisi-bisihan mag-ayos ng kanyang sasakyan. Silipin ko muna yung natutulog doon. Baka mamaya naghahanap na naman. Maririnig sa live niya. Naka-live siya eh. I'm galing. Magaling daw. Sis. Ayos yung tawag ni Lola Sweet ha. Dong, Dodong. Hello, Dodong. Sweet na sweet nga eh. Kaka, kakadong, it's so funny. Oo nga eh, your Dodong. Yung Dodong ko, tulog. Always tulog. Sabi ko, umuwi na lang siya dito. Para siya yung taga taga pastol ng kalabaw, baka, taga pakain ng baboy, taga taga bungkal ng lupa. Hello Sir Brad, 32 Vlogs Official, mega love shoutout. Good morning sir. BG, siping kapi na, siping kapi. Tamsak Maria, good morning. Good morning to Sir Brad. Okay, sip na, may dodong. Shouty, 10 million viewers. Kakasip na. Sip-sip. Sip-sip na.
Lola Sweet, mag-live ka din after ko. Sinilip ko muna si Madam ko naka-live bago ako nag-live. Madam Vic down. Hello, Ma'am Anching Quindam. Nabubulol ako. Ma'am Anching Quindam, good morning. Happy weekend, sis. Tres Marias. Thank you. Salamat po sa patamsak. Ano ba ang up? Up and down. Ibig sabihin niya, up daw yung mumu, tumaas pa. Tapos sabi mo naman, down. Pinapababa mo yung mumu, Lola Sweet. Ganda, dami tanim. Opo, Ma'am Ma'am Anching. Ganun po talaga kapag sa probinsya, kapag meron kang lupa, kailangan mo talagang taniman kasi sayang din naman. Ayan, may mga saging, gabi, tapos doon sa dulo mga mangga, pili, ayan, tapos ito, Lola Sweet, oh. Pitas ka na nito, Lola Sweet. Ilagay mo sa isda or sa gata, igulay sa gata, di ba masarap yan? Igugulay sa gata. Tapos kapag naman kinaumagahan, ito yung halimbawa ngayon ito yung niluto ko, kinaumagahan, talbos na kamuting kahoy. Sa susunod na araw, sa isda, lagyan ng talbos ng kamuting pula. Sunod naman, laing. Ganun lang yun, Lola Sweet. Ayan. Tapos sunod naman, banana blossoms. Oh, ganun lang yun. Umiikot lang dito sa mga tanim-tanim. Okay, sis Dit. Na-busy lang, nasa biyahe ako. Ingat, ingat dyan. Mega love shoutout everyone, sabi ni Ma'am Anching. Ingat birthday girl. Di pa ako nakatikim ng talbos ng kamuting kahoy. Ang sarap kasi, ang sarap Lola ng kamuting kahoy. Ang sarap. Dalawang dalawang uri ba yung tawag dyan sa Bicol? Dalawang klase yung pagluluto ng kamuting kahoy, Lola Sweet. Yung minsan, yung gagayatin mo siya ng pinong-pino yung dahon. Yung itong dahon, gagayatin mo siya ng pinong-pino. Ayun extra ko yung drawing ko kahapon. 'Di ba? 'Di ba ganyan? Marami 'yan. Gagayatin mo ng pinong-pino, tapos igugulay mo sa gata. Tapos masarap yung sahog niya, Lola Sweet. Hipon. Okay naman yung tinapa, masarap naman siya sa gata. Tapos naman yung iba naman, pinapakuluan muna tong dahon bago nila igulay sa gata. Papakuluan muna. Masarap din, ang sarap. Tapos ako naman, kapag tinatamad ako magayat at saka tinatamad din naman ako magpakulo, ganun lagi, ganunin ko lang siya. Ganyan. Tapos, ayan, luto ko na sa gata. Masarap din naman. Hindi, yung iba, kapag nagugulay sis, mapait. Pero ako, hindi naman. Yung ganon, ito, inaanuhan ko siya. Tinatanggalan ng dagta. Yan. Ganyan tatanggalan siya ng dagta. Hay nako, nosebleed. Sorry naman Kuya James. Wala ako sa ngayon eh. Wala akong dalang ngayon, vocabulary, books. Lola Sweet, ikaw na mag-translate kaya dyan. Nosebleed na daw si Kuya James. Wala akong wala akong bala ngayon, Lola Sweet. Ayan, si Sis Marvic na lang yung mag-translate dyan. Sister Brad. Sister Brad English din yan, Sister Brad US din yan. Looking for snakes, stress. Oh, sa kuprahan, Kuya James, minsan merong snake doon. Wala ka dyan.
Ang hirap mag-English, no? Kailangan ko muna ano, magbasa muna. Kaya nga eh, he knows Tagalog naman talaga eh. Let's eat kamote leaves. Oo, masarap yan. Masarap yan sis Marivic yung kamote sa ano, sa ano yan? Nilalagay ko to sa isda. Yan o, sa isda. Tapos, lalagyan mo lang ng kalamansi. Yun na, may pang-ulam ka na. Lagyan mo ng kamatis. Ayan. Nosebleed daw. Nosebleed. Si Kuya James. Tres is eating that leaves. She's explaining how to do it. My dodong. Oo, pwede sa isda to. Ito. Masarap to sa isda, sis Marivic. Ano, yung isda, yung tawag sa amin, kusido. Yung sa tubig lang ba? Yung igugulay mo sa tubig. Yung isda, iluluto mo sa tubig na merong kamatis, sibuyas. Tapos kapag luto na yung isda at saka ito, lalagyan mo ng kalamansi. Ang sarap. Oo, correct. Oo, pwede to sa isda sis. Saan mo ba to nilalagay? Inaano mo lang, ginagawa mo lang salad. Yung parang papakuluan mo lang, tapos iuulam mo sa ano, sa toyo. Di ka lang, parang naririnig ko yung boses ni Jowari. Maghahanap. Sana all. Sana all, Lola Sweet oh. Sabi ko na nga ba eh, may naghahanap doon. Dami kumumo sa talbos na yan dati. Hmm? Ano ba yung ginawa mo? Essie? Hindi, not smoke. I thought she was going to smoke it. Ah, bala ka dyan, Lola Sweet. Ikaw na, Lola Sweet, mag-explain. Oo, si talbos salad. Oh, wow. Ayan oh, may naghahanap dito, Lola Sweet oh. Ang pangit na naman ng mukha. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Sama ako, Madam Vic. Ayan. Hindi pa ako nakapunta na sa Bicol. Pasyalan kita. Sige na. Sige na sis Marivic. Basta yung usapan, mag-aakyat buko challenge tayo. Toast salad. Oo, Kuya James. Oo, that's masarap. Nag-end ka na? Naka-live ka din eh. Mamaya na ririnig yung boses ko doon. Bakit kasi? I will send you I will send to you, my mahal, my video about salad. Thank you everyone. Thank you so much. 11 million viewers. Thank you. Parang natarayan ako. Parang natarayan ako dun ah. Of course, about salad. Ano ba? Sabay tayo pumanik ng buko. Oo, tag-isa tayong ano, puno, sistit. Tag-isa tayong puno, tapos may camera sa baba, tapos sa taas. Paunahan tayo. Dapat hindi maulan para hindi madulas yung puno ng niyog. Kailangan summer, mainit.
Excited na ako makuha ng buko. Excited ka na sis Dit? Sis Marivic. Basta ingatan lang yung goal natin, walang malalaglag sa puno ng niyog, ha? Mahirap na. Hindi pa pala siya nag-end live. Tapos yung boses ko, naririnig din sa kanyang live. Sana all, 'di ba? Ano yon? Sabi ni Kuya James, do you know have it with balot? Yung talbos na kamote, Lola, lagyan mo ng balot. Hihi. You want balot? Ayan, salamat sa pakaway-kaway sis Dit. Ingat sa lakad. Isabit mo ko. Isabit mo ko. I-pull mo ako pataas. Oo. Oo nga eh, libre no, libre yung ano, sa sakayan. Ahaha. Oo, pauwiin mo na din si Dudong mo. Lola Sweet, 'di ba? Para marami. Para marami kayo na pupunta dito. Tapos punta kayo sa Bulkang Mayon, pasyal kayo doon. I don't think so, mahal. Thank you everyone. It's masarap, the chicken feet. Oo, masarap. Lalo adobo. Iwan ko muna kayo dyan kasi silipin ko yung aking sinasaing. Hello sis B, Colleen, thank you si B. Walang ano man si stress. Paborito ko yan, adobo special. Shouty Colleen. Salamat sa inyo dyan. Silipin ko muna yung aking sinaing sa kusina, baka nasunog na. Mr. Lovers. Hi, hello, kumusta? Sino to si Mr. Lover? Wait lang po. Lagyan kita ng jacket. Silipin ko muna yung bahay. Ninja lang pala to. Sino to, sir? Sino to? Ninja lang pala yung bahay. Hindi ko nalagyan ng jacket. Hello po sir, Mr. Lovers. Colleen, Shouty.
Masarap adobo with chicken thigh. Patay kang bata ka, dalian mo. Masarap also chicken feet adobo. Oo, masarap siya. Hmm? Bakit?
Ciao to everyone! Ayan, nabibilad na ang aking CP. Lilipat natin ang pwesto kasi baka sumaabog. Salamat po sa inyo dyan. Malapit na po ako mag 2 hours. Ayan. Salamat madam, Lola Sweet, Poran, Sir Napolis. Salamat po sa lahat ng mga bumisita, sumilip, Sis Dit, Sis Marivic, Kuya James, kay Sir Walbor na sumilip dito kanina. Sino pa ba? Sino pa ba? Si Ampalayang Kulubot nakabidyo lang. Nagbabasa kung sino yung naandyan. Ayan o. Meron dyan nagtanong na ano daw yon. How are you daw? Tapos, how old are you? Ano yun? Gusto manligaw ba yon? Ayan. Majo Kumar. Hindi to dating site. Name please. Ayan yung name ko dyan. Tres Marias Farm. Iwan ko ba, bittersweet ako rin di nadagdagan lalo na watch hour ko. Bakit kaya madam, no? Try mo madam mag-live kang hindi nakaano. Hindi pahalang. Ganitong gawa ko, naka-vertical live siya. Try mo madam. Mas may ano daw kasi pagkapa ganito, direct live pero nakatayo, mas merong revenue. Tapos may watch hour din. Tatanong na lang ako, pwede ba? Pwede ba mabuang? Huwag kang mabuang madam. Try mo din madam ano, yung ganito din. Parahas din naman yan, may harang din naman to eh. Yun nga lang, yung mga nasa baba nga lang talaga yung sasadyain talaga nila yung harang. Hindi katulad nung naka horizontal na automatic, meron ng harang lalo na kung lalagyan natin ng midroll. Every 6 minutes or 18 minutes, maghaharang siya once na mayroong pumasok. Or kahit wala, kusa siya nagpapaharang. Pero ito, kailangan sadyain natin yung paharang. Sa akin, Lola Sweet, okay naman yung ano niya. Kaya lang, yung ano ko din, parang kinakain, nagbabawas din yung akin dollar. Di ko alam bakit. Pero, yung ano ko ngayon, maganda naman. Yung analytics ko ngayon sa YT Studio ko. Okay naman siya, Lola Sweet. Asa na nga yun? Pasilip ko sa iyo. At meron na din tayong naghihintay tayo na sa 26, meron na rin tayong masasahod. Sasahorin natin yung sahod natin noong December. Ayan. Maganda rin naman talaga Lula yung nagla-live tayo, chap live. Alam mo ba, nakikita ko nung nadagdag naman kahit papano yung revenue. Ayun o, sa akin. Ayan Lula sa akin maganda ba yung aking ano dyan? Yan, naka 2.1M views ako at saka 3.3K. So far naman, maganda yung ating ano ngayon. Naka-arrow up tayo. 10K, 10.4K ang aking WH. Wow, di ba? Okay, sige. Bawal ba? Bawal ba itong pinakita ko? Ayan. Congrats. Ayan. Yung napapansin ko lang, di ko alam kung pumapasok na yun doon sa aking AdSense. Pabawas ng pabawas ito Nababawasan lagi yan Lola na ano ko dyan. Yan na 46. Araw-araw din nagbabawas yan. Di ko alam kung pumupunta. Parang hindi. Kasi di pa naman siya pumupunta doon eh. Yung alin madam, yung WH mo, 290.
Bakit kaya? Ano ka kasi madam, mag-esi ka din. Kasi alam mo ba, nakuha ko to dahil sa ka-esi ko. 'Di ba dati Lola, nasa 59 lang din yung views ko, 50k din yung views ko. Tapos nagbawas siya ng nagbawas hanggang naging 20. Tapos nung nag-start na tayo sa SC, lalo na meron na ding momo na binibigay sa akin si Lolo, doon, yun, tumas ng tumaas. Simula nung nag-SC ako ng mga, ano ko, mga drawing ko. Try mo madam. Mag-ano ka madam, di ba magluluto-luto ka diyan, magayat-gayat ka ng mga prutas, yun, yung ano, yung ginagawa mo, paano mag-dried apple. Yun, mag-video ka noon na nakatayo na mga at least 3 minutes. Wala ka madam Android, sana all. Di ba madam mayroon kang CP, yung dala-dala mo dito? Pwede yun. Di ba madam, madami kang ano, madami kang meron kang Samsung? Pero yung kung kay Dos nga, Lola Sweet, yung Vivo ni Dos, ano, nasa 19k yung bilhin niya nun. Wala siyang ano, hindi siya makapag-SC. Kaya, sabi ko, mag-ano siya, magsimula na ulit sa mag-YT na rin. Kasi, di ba nga, ang bilis lang ano ngayon, makapamuni. Basta ang nag-trending talaga yung video mo. Tingnan mo si, ano, si ma'am, ano, di ba? Oo. Pero ito sa akin, meron Vivo to eh. Kaya nga lang, ano lang to, 12k nga lang yung bili ko nito. Meron siya. Yung kay Dos, di ko alam. Bakit? Wala. Wala siya. Wala siyang, di gumagana yung SC niya. Meron siya, Lola, kapag mag-set up ng live, meron naman siya nakikitang SC. Pero kapag pinipindot niya yun, hindi gumagana sa kanya yung SC. Di ko alam bakit. Kaya sabi ko, ano, ano na siya, mag-start ulit, mag-YT. Mag-live ka lang mag-live, ganun pa din. Bakit kaya madam, no? Mag-ano ka rin, madam. Maram talaga. Maglinis ka din ng mga jacket doon sa community mo, sa YouTube studio mo. Maglinis ka ng yung mga jacket. Ako nga din eh, kasi every month daw kailangan maglinis tayo. Kapag nakikita natin parang may mga something na sa ating bahay. Naglinis tayo. Pero si Inday Mirna, no, panay yung live din, laging naka horizontal lang din siya, no. Pero kumusta kaya yung ano niya? Okay naman ba? Yung bigaya ni Lolo. Pero sabi naman sa akin ni Sis Sky, mas maganda yung ganito Lola, yung nakatayo lang din. Maski si dati, nagsabi din sa akin dati, yung mga dati kong friend. Bagsak si Inday. Bakit? Bagsak si Inday? Kahit panay din live? Bakit kaya no? Kasi kahit mag-live kung wala din talaga namang tao, kaya minsan, di ba? Lalo hindi siya nabibigyan ng ano ni Lolo. Try niya din lagi mag-SC din kaya. Kaya lang sabi niya, kahit mag-SC siya, hindi siya binibigyan. Isa lang din talaga. Pero try lang din sa SC. Kasi 'di ba? Tayo nga, 'di ba? Idol, marunong ka ba mag-Bisaya? Hindi po ako marunong, sir, na police. Bicol po, pure na Bicol kami. Paano paano? Puro live. Oo nga din no, araw-araw kasi tapos ilang beses din siya nagle-live sa isang araw. Lahat naka-horizontal, hindi siya vertical live. Kahit pa paano mag-vertical live din. Tapos iniiwanan niya lang din naman yung live niya nakatutok sa ilalim ng mesa. Yung sound kasi, sir na police ng boses ko, parang Bisaya ba? Madiin. Madiin mag-people.
Mas okay face live niya sa gabi. Oo nga niyan, tama yun. Kahit pa paano nagpapakita siya. Ako naman, ako naman, ayaw ko din naman magpakita. Kaya dito ko na lang hinaharap sa mga tanim-tanim. Di ba, Lula? Tama na to, no? Okay naman. Mm-mm. Bagsak din pala kahit araw-araw siya nagla-live. Ay nako, hindi tayo ma-beauty. Mag-live ka na, Lola, after nito. Ayan o, magpapaalam na ako, mag-live ka na, mag-set up ka na ng live para itambay ko sa iyo yung isa ko doon na CP. Mag Gusto mo mag-direct live, nakatayo lang din doon sa dating pwesto or kung mayroon kang halaman dyan. Tapos iyaw-yaw ka lang din kahit hindi ka magpakita. Okay na yun. Mm-mm. Oo, tapusin ko na, Lola. Naka 2 hours and 7 minutes na ako. Salamat sa inyo dyan. Ampalayang kulubot. Patulog-tulog ka lang dyan. Idol, kung magsalita ako ng Tagalog, halata kasi na Bisaya ako. Oo po. Kasi, oo, halata talaga yung mga Bisaya din kapag nagtatagalog. Silang ako. Okay, sige, Lola. Pwede naman. Yung ano mo, okay lang din naman yun. Yung nakatapat sa bintana, nakikita yung mga sasakyan. At least, nakakakita ako ng sasakyan, di ba? Kasi dito, kasi dito wala akong makitang sasakyan, oh. Makikita nyo dyan, lahat, kakahuyan, kanyugan, ayan, kalangitan lang yung nakikita dyan. Kaya mas maganda rin naman na nagla-live ka, Lola, na nakatutok din naman dyan sa mga sasakyan, o kahit papano, di ba? Nakakakita ako. Sige nga, better sweet, sabi ni Madam. Makulit si Inday. Makulit ba si Inday? Nice view, idol. Ayan. Salamat po, sir. Ano, nasa gitna tayo ng kakahuyan. Kakahuyan, Kanyugan. Probinsyang probinsya, si Tres. Nasa probinsya. Ngayon lang umaraw. Kahapon. Ulan. Ang lakas ng ulan kahapon. Kaya pwede na ako maglaba mamaya. Nasa gitna ng kagubatan. Oo nga, Lola Sweet. Nasa gitna ng kagubatan si Tres Marias. O siya, magpapaalam na po ako. Maraming salamat po sa inyo dyan, Sir Napoles, Lola Sweet, Madam Cascade, Sis Dit, kanina. Na-miss ko na ang Magallanes. Uwi ka na. Punta ka na, Lola. Balik ka na doon. Mag-vlog ka doon. Yung mga pumasok po dito kanina, maraming salamat po. Bye na. Bye everyone. God bless. Punta tayo sa live ni Lola Sweet. Lipat tayo doon. Lola Better Sweet. Bye na po. Mahal pamasahe. Ayan, mahal ba? O siya, sige Lola. Bye, Madam. Thank you. Sir Napoles. Kay Poran, thank you. Kay Kuya James, salamat.